Okay ka lang, buddy. No. Susan ang sisidlan ng siso. Sino sinisisan? Hey yo! What's up mga kalabong? I'm your Papa G's and welcome to my vlog! So yo mga kalabong, for this video, gagawa kami ng challenge with my team mga kalabong, for this video, gagawa kami ng challenge, which is, ang challenge na gagawin namin ay, alam niyo ba kung? Hindi pa alam. Challenge na gagawin namin ay tongue twister without two ways. So yung mga kalabong, explain ko lang yung mangyayari, no? So una namin gagawin, may dalawang baso kami pagpipilian, which is, yung isa may laman, yung isa walang laman. Kung ang napili ng kalahok ay may laman, yun ay may parusa. At kung ang napili naman ng may kalahok ay walang laman, ligtas sa parusa. Ang mga parusa na aming gagamitin ay itlog, harina, at saka yung tape. So yun, umpisa na natin mga kalabong. Wow! I love it! 1, 2, 3, go! Pili! Ayan! Taas! Ito! One, two, three, go! Pili! Kanan. Oh, yan. Ay! Hit pasok. One, two, three, go! Ako. Ay, dito. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Sure yan? Ah. Oh, yes. Babawi ako. Babawi. Wala. 1, 2, 3, go! Okay, sure. Lagi po, binam. Ready? 1, 2, 3, pili na! Nepungol ka. Dito! Kunin mo na, buddy. Ay, Buddy! 1, 2, 3, go! Wala mo nang magpupukas ha. Okay, ready? 1, 2, 3, pili na! Magaling kang kupal ka. Sabay tayo dyan! Sabay tayo! 4, 3! Bukas mo na! Mami kayo! Ha? Tulungan nyo ata ako eh! Hindi! Tanong mo!
Isang baso, wala namang laman niya. Saya mga kabong, tapos na tayo sa may eklog. So, naman natin na yung arena. Arena na. Sir! Ba? Yes! Mamili ka na in 3, 2, 1. Pili na. Oh, yan na. Sure ka na. Buksan mo na! Ang pinili mo! na natin, boy. Buksan mo na yung pinili mo. Gulat ka ba? What? O, tanga mo ba? Huwag malakas ah. RKO! Napili mo yun na yan. Pogi! Pogi! Wala po taman. Mamili ka na ba? Hindi. Mamili ka na in 3, 2, 1. Let's go. Oh, yan na! Yung blindfold. Tanga, wala naman tuman sa kanya. Nataka ka. Magaling kang kupal ka. Di bunggol. Ready ka na ba? Ready ka na ba? Mamili ka na. Mamili ka na. Di Straight. Sure ka na ba? Sabit, papalitan namin. Relax. Buksan mo na yung putol. Isang muna. Ready ka na ba? Ready na. Kanan. Buksan mo na. Straight. Susan ko. Ga. Hindi, buksan na. Ready ka na ba? Ready na! Mamili ka na in 3, 2, 1. I love it. Ready ka na ba? I'm ready! Mamili ka na in 3, 2, 1. Go! Kanan, kaliwa! Kanan, gina! Kanan, tanga! Are you sure? Ay, natusok ako ng ano mo. Ilabo mo sa likod. Alam mo kung mali. Hindi mo naman inaayos yung paglagay mo sa akin. May magkayang tawa ng tawa dyan. Go! Oh, natira ako! Okay, sino ba? Ako na. Okay, ready ka na ba? Ready na ako. 3, 2, 1, pili ka na! Kanan, yan! Magaling kang kupal ka. Okay! Log, tatay mo sa mong! Okay! Abrr! Yan. Okay ka lang. Okay! And 3, 2, 1! Wait lang! 3, 2... Dapat left side tayo. Ayo, ano, yung guwapo pa rin. Bago pa rin. Parang Joker na clown. Clown! Kita kayong karangan na angin. Hindi ko kayo mananawarin. Okay. Parang Okay. Yung next. Naninigas na ba yung buhok ko para na Pag yung may mag-next challenge ka, yung next challenge, yung gagawin niya na lahat. So yung mga kalabono, tapos na tayo sa arena. Sunod naman natin yung Scotch tip. Sana hindi ko na lang naisip itong challenge na ito. Parang ako yung mas kawawa. Pero dun, dalawa doon pusit. Puti kayo! Naninigas ba yung buhok ko? So yun.
Ready, pili na in 3, 2, 1. Pili! Kanan pre, kanan. Ah! Tadi mo. Buksan mo na. Kanan ka boy. May tabi naman kayo dito. Buksan mo na. Mukhang wala tato. Buksan mo na. Buksan mo na. 3, 2, 1. Eh, ginawang. Huwag sa bibig, ay huwag sa ilong. Dito, hindi naman kasi lang dito lang. Pag sa bibig. Ito lang. Hindi. Sige. Pababa, hindi pababa. Mataas. Saka ilong ko. Ilong mo. Ang guwapo mo, ang guwapo. Ah, tuga. Sampapogi naman yan, oh. Tingnan na! Maringay! Arati ka na! Empa! 1, 4, 3, 2, 1! Pili ka na! Samahan mo ko. Ha? Samahan mo ko. Cheers everyone. Ayan na! Huwag kang magulog-klaro. Sige, lagyan mo! Lagyan mo lang! Huwag mong iipitan! Huwag sa mata, huwag sa mata. Huwag mo lang iipitan, ikutan mo lang! Huwag sa mata, boy. Wala akong marinig! Sama na! Ganyan pala mas. Kaya pala experience na. Bakit naman dyan, oh? Kala nyo talaga hindi ko yung mapaparusahan, ha? Buti nga dahil nyo. Kala nyo talaga hindi kayo malalagay ng parusahan. Parang kayo. Ready ka na? Ready? Pina in 3, 2, 1, go! Tipong! Tipong! Taga! Timers. Sige. Wala na. Kala nyo. Ako na. Bawi. Oy. I love it, you know. Walang ano-ano. Huwag mong iipitan, Gwen. Basta ikaw mo lang. Hindi na umayang na. Isang papogi naman dyan, oh. Sumoy pa rin. Ready ka na ba? Ako ready na. Mamili ka na! Ready na ba? Tulay! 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 Tulay yan! Tulay yan! Tulay! Reklamo dito. Reklamo dito. Reklamo ko. Pagpagpit pa para. Pamungin! Para may pet para hindi kawaway yung ilong niya, brother. Parehas tayo. Para hindi siya maging pango. Ito, rin ka dito. Baba pataas, baba pataas, brother, baba pataas. Bawal na. Yan, sa ilong lang. Para magkasabil ka rin. Yan, maganos. Makita daw! Wala sa magita. Huwag siya maingna! Sa gopo naman dyan, oh! Sa gopo naman dyan! Isama pogi naman dyan! Ready. Pili ka na! Ready, 3, 2, 1, pili na! Pili na!
Masir tadi. Ready ka na? Ready ka na? Ready na ako? Ang buhok naman nito, parang... Okay, game na. Oh, ready na ako. Oh, ready. Oh, ready na. 1, 2, 3. Oh, pili. Pili! Go! Team Yellow! Go! Go! Team Yellow, go. Team Yellow, go, go. Team Yellow, go. Hindi ko naman ina-insist ko. Pero bakit kinagawa? Okay na! Tama na! Tama na! Tumulong na yung sipon ko! Pagi-pagi! Pagi! Okay na! Wala ng parusa! Puta kayo! Isa ko talaga ano no? Okay, kita lang. Sa'yo na! Tawasan kayo! Tulad tayo sa... Okay, G. Okay, let's go! Sa'yo mga kalabaw, i-explain ko lang ang mga nangyayari, no? Yan! Wala ba ingay? Ayos ka lang, brother! Ayos ka lang! Wala ba ingay? Sa'yo! Explain ka namin yung isang question ng mga kalabaw. So yan, pipili kami dito sa hindi ko maintindihan yung sinasabi ko dito. Pupuno kami ng tag-isa dito. Tukano yung babasahin namin, yun ang gagawin namin tag tester. Ngita ka naman! Paano ito magkasama? So yan, let's go! So yan, expect ko na ulit, 5 beses yung ulitin niya, 5 beses. 5 beses yung ulitin. Ano yan? Ready? Walang consequence yan, babasahin lang, yun na yung point niya. Sige, so, 1, go! Palakang kabkab, kumakalakubab, nakakakalakabab, palamang kumakalalakubab. Na naman, ano? Kabkab, kumakalakubab, kakalakubab, palamang kumakalakubab. Na naman! Ano ba? Palakang kabkab, kumakalakubab, kakalakubab, palamang kumakalakubab na naman. Sama! Palakang kabkab, kumakalabukab, kakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakalakubab na naman. Kumakalabukab na naman. Uy! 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 Sandali! Sige sa camera. Pato! Ayun! Pitong put! Pitong puting. Pitong puting tupa. Dalawa na. Pitong puting tupa. Pagbilis! Master! Pitong putang puta. Pitong puting puto pa. Pitong puting tupa. Yun na yan. Ang relo ni Leroy na Rolex ay Luray. Ang relo ni Leroy na Rolex ay Rulay. Master! Ang relo ni Leroy na Rolex ay Luray. Sobrang bagal! Master! Ang relo ni Rolex ay Rulay. Ang relo ni Leroy na Rolex ay Luray. Kalas na. Ang relo ni Ilol ko. Ang relo ni Leroy na Rolex ay Luray. Taka, hindi na mabasa yung sa kanya. Amen. Nagdadasal mo dito. Amen. There, good. Okay. Next na! Cross. Again. Again.
Nakakapagpagagabag kapag kinakabag ka. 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 Tama! Nakakapagpagagabag kapag kinakabag ka. Nakakapagpagagabag. Mali! Nakakapag! Basahin mo ang nakakapagpagagabag. Mali. Dito mo! Nakakapagpagagabag. Nakakapagpagagabag kapag kinakabag ka. Nakakapagpagagabag kapag kinakabag ka. 3, 2, 1, go! Dito ka, limbutiki, butiki. Dito ka, butika. Butiki. Dito ka, butiki. Butiki. Dito ka, butiki. Butiki. Pinangalan yung sasabihin mo, nahihirapan ka pa, wala ka ante! Butaka, butiki. Butikwa, butaka, butiki. Dito ka, butiki. Butaka. Dito ka, butika, butiki. Dito ka, butiki. Butaka, butiki! Butiki! Bino ko, binuhusan ka. Ulit ang balita sa radyong sira. Isang malaki kumain ng harina. Bigay, pwede mo lang. Buwan ng kaibigan. Doon lang, kaibigan ng buwan ng kaibigan. Kaibigan ng buwan ng kaibigan. Kapilugan ng buwan. Kapilugan ng buwan ng kapilugan. Sino? Wala man hindi mo makita yung pinapasa mo. Nakita yung halaga namin. Yung makita yung pinapasa mo. Ibaba mo lang yan, oh. Ibaba mo pa. Saka lang. Kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan-buwan ng kaibigan. Lakasan mo! Kabilugan ng buwan-buwan ng kalibugan. Kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan. Sapa! Kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan. Passer! Kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan-buwan ng kabilugan. Kabilugan. Ako na! 3, 2, 1! Tiniwan nyo na ako! 3, 2, 1, go! Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Sisiw mo, tara! Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Sinusi ni Susan ang sisiw. Madaya. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Ngayon ba ron? Binantek na rin ito. Binan! Tanga yung panyo. Panyo. Panyo sirin. Tanga, nalagyan yung ano. Ang mata ko. Nalagyan yung eye flow. Panyo. Buto ka na, wala yung mata niya. Gago ka. Alisin mo na, bilis. Alisin mo yung mata niya. Tanga yung mata niya. Huwag yung discuss. Panyo! Bigyan mo yung panyo. Bababas ka muna. Ako yung content. Content creator. Oo, yung content creator. Sa'yo mga kalabot! Dito na pala talabot sa kanya! Dapat magpapalo. Hindi, tayo magpapalo. Sa'yo mga kalabot! Dito na po magtatapos ng challenge na ito. So yun, ano ka kaya? Pero yung pa-shoutout dito eh. May pa-shoutout. Shoutout kay Arabella, yung mga nasa ano namin. Kay Arabella! Kay Carla! Kay Jennifer Joy! Shoutout sa inyo, no? And then kay Mot, kay Simili. kay Rera! Then shoutout din pala sa baby ko na si Casey Ferrero. So yan, sino pa tayo shoutout dito eh. Shoutout din kay Angel Soriano, Kimberly Zacarias, Joanna Reed de la Cruz, Jamir Gamano, Ashley Banique, Baris Manandeg, Jennifer Salazar, Jonathan Gutierrez, Jesse Jasmine, Jenny Beb, Norana, Mike, and then kay Dan Ingaran. So yan,
So yung mga kalabang, so you want this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para notify kayo sa aming mga videos, no? Now, ready? Let's go! Sayang mo! Ano? Kunyari, bakit ikaw pinagbawa na?